Hello mga kabigil, welcome back po ulit sa channel natin na Since Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng sinigang taba ng baboy with the pork ribs. Tapos meron po tayo rito pinatira natin ng crispy jumbo chicken. Tapos meron po maraming kanin, maraming gulay. Meron po tayong kalamansi, patis, spicy, sausawan, at pating sabaw. Bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa buong araw makaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Po lagi po kaming meron mga kain sa araw at magligtas po. Maraming salamat po ma. Ito po sa amin dalangin sa inyong putong na anak sa Kristo namin tabagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Makbaw na po tayo. Tayo mainit ng sabaw. Laki. Kain po. Sarap. Laki po. Kain po. Lambot. Oh.
Napaka-juicy.
Excuse me po. Masabit po yung gulay. Sino po na po? Excuse me po. Excuse me po. Pakalasa po, sarap.
Last bite na po.